Hey guys, good morning. We are in Dubai and today we're going for lunch. Upo naman si Ricky Boy and ma-Chinese kami kuno sa bunga. Or let's see baby, ano kami kuno, Japanese. We'll see. Kina-decide pa naman kay kabalo ka social ni sa mo budline sa mong gisa ipakanon. Charot. But before we go, gali, pakita ko diyan ang sino sa gwapo kainit galing. Ang view sa amon niya hotel. You can see hindi ang Burj Khalifa pero hindi lang clear kay gafag because taman kay init but di kay humid subong. So this is how it looks like diri na yun sa hotel. We are now at the 11th floor. Medyo mataas-taas ng lugar. Anyway, enough of that. Manyaga tanay. Time check, it's now 12:04. It's time for lunch. Build your dreams now. So, ari na tagi subong sa Yurako. Ari tagi sa Asiana Hotel. Dili na tinay ng Yurako. Makita na kita kay din na sa M. Makadto kita kay magkita na ita. Magkita na ito ni Ricky Boy. Ang pinakagwapo, pinakamacho, pala gym. Kag ano gidya, sophisticated na daw. Kita na ita sa iya. Ngayon na huli nagbalik, sir. Hello! Hi! Pag wala na nag-gym. This is your ear. You get a ear and Bayboy. Bayboy. Your boss. That's why Touch mo tabak. Ano nito na gano'n? Nagwa mo rin. Nanyo. Sa grocery, amo lang niya mo. panalo malata. Laki na sila. Laki na sila. Tao na. Ayun. So, hindi nga magbakay kaya. Di mo nga nung minungan, may busa po. Wala lang eh. Buwak sa salakyan niya kung gisa. Katatangya ba yun? Sila yung pag... Oh my God. Damak-damak. Diba? Diba? Bastos mong galit to. Pilanin ko pa maligya mo. Ikaw ka di ba? Hindi yun na. Kasi ko, ang ibaligya ko to. For donate ko. Sa Bacolod. I-charity ko ang kwarta ngayon magbaka sa pato. Basta lasa lang nasa. Special for... Dama mo ko dyan. Thank you! Oh, thank you! Thank you, Rick! Charge galit, charge! Ano naman na? Nabayad naman na? Nabayad. Okay. Kung pilang balyo na ito, mo na itong gastuhon ko sa kalyente. Charge, charge! Okay. Benyo Di buga. Wala sa lura na eh. Kasi masungod ka. Hindi ka masunggod ah. God. Istiyan mo eh. Madiskarte pa sa akin. Madiskarte ko. Hindi ko balong nga. Tanan niya, patuson niya. Wala niya pa naman bet. May lumanok pa. Gano'n ko part, may lumang manok. Hindi ko yung part, doon tamburong kayo ko kadakto kayo ko. Oh, diba? Talo na ginaya. Dumahuya man ta. Bulsa ko.
Dumang gago eh. Ando, ari lang natin. Gusto ko doon wild lang ano. Okay. Tapos wala ka nakalaptan, yung pa-customize ko nang wala ginadaya kalaptan niya. Amo na diya. Tingnan to, hindi ko dyan kayo go, pre, ako. Opo, dali lang kayo may malabay. O, sige. Gaga kita naman na mag-diet ya, gidya. Wala gusto nanay, masunod din yan. At least hindi ka may pitoy. Pare na ito niya. Okay, i-drop na naman Bye-bye, si Rick. Ricky Boy. Thank you, kita along-along. Thank you so much. Kita na ito sa Bacolod. Sakibe. Sa Kibe. Kita na ito along-along. Thank you. Kita ito Bacolod. Tapos na kami panyagaw po si Ricky Boy. Thank you Rick sa pagpa-treat sa amon sa lunch. You don't have to do that. Pero ginaubray siya, ginagbayad. Hindi ko tani. Ito si Privy Kwarta mga kami mo. Mga tiyagin sa amon, poor. Pero along, agidrek kita na itat sa Bacolod. God bless. Bye-bye.